Ako si Habibi, maglebag-lebag na with evidence ako po. Ngayong araw na ito ay namigay ng regalo ang mag-amang Duterte. Pero may na-observe ng mga netizen. Ito ko kabibigay. Share ko lang sa inyo. Kasi alam mo naman, with lebag with evidence tayo. Binugbog nga ba si VP Sara? Ano ang nakita ng netizen na pilit tinatago ni VP Sara pero hindi niya matago eh. Nakita niya nakakabibig. At dahil dito ay nanggigigil na si Naku, kung makikita nyo lang ang picture ni Sara, kayo din manggigigil. Kayo din mag-question kung bakit. Anong nangyari kay VP Sara? Oo, ito kabibig ha. I-share ko sa inyo ang picture ha, para kayo na ang humusga kung ano ang nangyari kay VP Sara. Wait for a while kabibig ha. Ito na ang picture. Ito, yan. Palakihin natin ha. Palakihin natin. Yan. Ano ang nangyari kay VP Sara? Diba? Ano ang nangyari sa kanya? Ito pa, pilit niyang tinatago mga kabibig, pero hindi talaga niya matatago ito eh. And we're very happy kasi kasama si VP Sara at si Pangulong Duterte na namimigay ng regalo. Pero ano itong nasa kamay ni VP Sara? Alam niyo ba mga kabibig, marami mga speculations na baka di binubog nga si VP Sara. Sabihin pa nito, di ba? Ito mga kabibig, ito ang ilang mga komento ng mga netizen. Ano ang nangyari kay VP Sara? Bakit nagaganyan siya? Sino ang may gawa niyan? Kunwari, di natin napansin na may bandage si Inday. Kunwari, normal lang makitang maga ang braso ni Vice Presidente. Ay, anong nangyari kay VP Sara? Bakit may bandage siya? Oo, ang mga netizen nag-question na sa kung ano nangyari kay VP Sara. Pero patuloy pa rin silang namimigay ng tulong mga kabibig. Ito ha, i-share ko sa inyo kung ano ang ginawa ng mag-amang Duterte. Kahit pilit silang tawag dito, pilit silang ginurgor, binugbog, ano ba, siraan. Pero ito ang nangyari kabibig ko, namimigay sila ng regalo ang ginaldo sa mga taga-Davao. Diba o? Ang dami palang tao. Nakalinya yan kabibig. Grabe. Ang daming tao. This is annual gift giving ng pamilyang Duterte. Wow! Meron bang ganyan yung mga kalaban? Baka lalo silang magalit. Tingnan niyo mga kabibig ko. Happy sila sa pamimigay ng regalo ng mag-amang Duterte. Naku po. Baka sabihin naman nilang, ay nako, alam niyo na mga kabibig, alam niyo na, padrama-drama lang sila para kawawa ng maraming Pilipino. Ito po yung annual celebration, annual pahalipay sa Taal. So, ipakita ko sa inyo ha, baka sabihin niyo naman gawa-gawa lang ito. Annual po, meaning yearly ginagawa ito ng pamilyang Duterte. Tingnan natin ang video. Yan. Grabe mga kabibig, ang daming taong nangalinya. Diba? Yan mga kabibig. Yan ang bibigyan ng regalo ng mag-amang Duterte. Grabe, ang daming tao. Ang daming nakapila. Pero kinaya pa rin ni VP Sara na pumunta doon kahit naka-bandage siya. Ang tanong, bakit naka-bandage si VP Sara? Grabe, ang daming tao. Tingnan nyo. Umaga pa yan, ha? Pero, tingnan nyo. Iba, mamayala na yung iba. Diba? Tingnan nyo, ha? Grabe, mga kabibig. Wow! Naku. So ano ang iyong komento tungkol dito mga kabibig sa pamimigay ng pamilya annual pahalipay sa Taal? Diba? Annual pahalip. Umaga pa lang pala yan. Nagsimula na. Thousands of people
Ancestral Home Duterte Family in Taal, Bangkal, Davao City on Christmas Day, December 25 for the annual pahalipay sa Taal. Bakit Taal? Kasi yun ang lugar ng pamilyang Duterte, ancestral home. So, thousands of people pala ang pumunta doon. Ganon ka mabuting loob ang mga Duterte. Ginagawa nila ito yearly para magbigay ng pahalipay or munting regalo para sa mga opinion. Nakalinya ang dami. Ang dami maga pa pala, early in the morning pa. Yan yan ang pinamimigay nila. Yun mga kabibig. At alam nyo kabibig, meron akong video ipapakita sa inyo. Grabe mga kabibig ang video ito kung saan may isiniwalat si Pangulong Duterte. Ano niya kabibig? Nako, ito ang video ha. Para kita natin. Ayoko naman gawa ito. Alam niyo naman, nagpaklepan po evidence tayo. So, ito na kabibig. Kay nakaroon din ng 2025 kamangyaman dito sa Paste o para Puerto Magandang pangay na sa Inday na nagulak ka. Bantayan natin si Inday, binubugbog, sinisiraan. Pero, anong gawin nila? Nako, tumatayo pa rin si Inday. Basin baya, tungkol sa kalangitan, tungkol sa Ginoo. Sunod na mo, patulong tindog na mo pa rin. Ang inyong presidenta, Bakit naghiyawan ang mga netizen? Sabi ni Pangulong Duterte, baka sa susunod, after 3 years, ang tatayo na dito sa harapan nyo ay ang bagong presidente, si Inday Sara Duterte. Kaya naghiyawan ang mga tao. Inday! Ano na, nakagawa mo ang Duterte, ano ang Ginoo? Mga kabibig, di ba? Sa mga previous videos mga kabibig, palaging sinasabi ni Pangulong Duterte na sabi niya, ay ayokong tumakbo si Inday, ayokong tumakbo si Inday bilang presidente kasi sasabihin ko kay Inday kung ano ang kanyang haharapin pag maging presidente siya. Pero ngayon, bakit sinabi ni Pangulong Duterte na baka dalawang Duterte uupong presidente sa Pilipinas? After niya, baka si Inday ang susunod. At sabi din niya, baka sa susunod naming pagtayo dito sa harapan nyo, mga Davaoenos, ay makasama na natin ang isang bagong presidente, si Inday Sara Duterte. At bakit sinisigaw ni Pangulong Duterte na Inday, Inday, Inday? It means gusto niyang tumakbo si VP Sara na maging the next president. Nako, my goodness mga kabibig, ito na ang hinihintay natin. Si Pangulong Duterte na ang nagbigay ng sign. Diba? Excited ka ba? Ako din sobrang excited. Uy, lalo na ating mga Bisaya friends dyan. No, ito na ang hinihintay natin. This is it, the big sign. Si Pangulong Duterte talaga ang sumigaw ng pangalan ni VP Sara na Inday, Inday, Inday. Ang tao naghiyawan, pumalakpak. Diba? Ano ba bang kailangan natin? Nagsabi na si Pangulong Duterte. Nako, gusto nyo mapanood ang full video ni Pangulong Duterte. O eto ha, pasensya na kasi yung iba nating mga supporters dito ay marinig nyo in Bisaya. Pero intindihan lang natin. Sinabi niya talagang kung asking kami mga kabibig.
Kasi super, parang kinikilabutan ako after sinabi ni Tanilo nga, baka sa susunod na pagtayo namin dito, ako, ang ating bagong presidente ay si Inday Sara Duterte. Naku, ito na kabibigan. Ito yung full speech ni Pangulong Duterte kanya mga kabibigan. Manood tayo. Hay na ng akong mga kaisunan, mga muro. Hay naman siya. Kung ano mo, lipay na mo, pagkain ka na. Nahirap ko sa Inday, binungakan ko lang, mahakyan mo na. Sa kalibo, Maduro. Oo, sa kalibo. It's 100,000, so nakapay 100,000. Ako ba, tayo ko pasalamat doon ninyo. Dili ko nagsugod sa akong politikan ng tinguha. Kaniman, huwag lang ko ninyo suportahin, tabangin. Kung inyo akong ipagatay ang among tinguha sa politika, iabot sa akong mga anak. Sebastian, Inday, Pagpulong. Para na ako, wala na siguro pinakaswerte tao. Wow. Diba? Pakakaroon ako. Pakakaroon sa katiliman. So, sabay ako masulti na natanan naman ako masulti. Ito ang ito na hindi ko matagib mo. Alam nyo na minamahal ko kayong lahat. Diba? Grabe no, grabe yung statement ni Pangulong Duterte para sa mga taong nanood sa kanya, mga taong nagbinigyan niya ng aginaldo sa araw na ito at nag-promise din siya at nagbigay din siya ng pera ng 100,000 para full ni VP Sara. Let's continue. Mayor ko, DC Mayor, Congressman, Grabe no, dami pa. Presidente, Wow. naging mo presidente sa sigat-sigat. Sa akong trabaho, hindi man nato umakot kung nagsanangatan. Tama, tama. Pero nangimuha ko na ibigag na ng butang matag na ko. See? It's annual celebration. Siguro mahambog ninyo ka ng Coastal Road. Coastal Road. Tama, Coastal Road. Yan ang kanyang ipang tawag dito. Ako mahal ninyo. For the Philippines, for the Davao News. Umakandag, wala na may kalibutan. Pero matay magandang kanan na kasulti ninyo sa inyong anak na pamilya ng Duterte na natuyong namin sa araw ng nabaan. Pero ulit sa Diyos, huwag manulumos. Nabuhi. May mo ngayon sa sigat-sigat. Dito ako. Grabe no, move here dito. Dito tayo. Sa video, huwag mag-iurakot, trabaho lang tanan para sa kataliman. Kung muna'y sumantahin ninyo, magbigay sa akong mga at ng gobernador, napasa na ko sa akong mga anak. O ano yung Ginoo, akong ako, gusto na po sa politika. Hindi na yung anak sa grasya, pero naon na
Moro, pare. Moro. Grabe na. Kaya ang sunod ng Duterte, umilikod na rin. Duterte, pero moro na. Pero, butan. Pero, Tanan ko doon na mabait, sabi ko. sabi ko sa mga moro, nakuha rin nila. Dahil sa ligo, dagan, baka pumisihan, si Umar, dagan, baka kongresman, si Pagulong, kongresman, sa President, o kami, Juan de Basti, Mayor of Mayor. Ako, tulungan talaga ako. Pero tuloy ka, wala ko tayo mamatay ninyo. Para na sa natuloy, magpilita na ba? Wala. Kaya, karong dito sa 2025, kami manigit na kasi, o Marco Rodrigo. Namagdamagdamayan na sa Isunday ginagulak ka. Ginagawag din na ginapulpong kita pero pabiling. Ngayon dito, yung mga kontrad at puro siguro sila. Basin baya, tungkol sa kalangitan. Tungkol sa Ginoo. Sunod na mo, pagkatulong tinulog na mo pa rin. Ang inyong presidenta. Ngayon na lang, ang katawa mo, Duterte, masaluhin Ginoo. Yun mga kabibigay, yun ang message ni Pangulo Duterte at gusto ko yung last part ng mensahe niya. It's because it's a futuristic plan that could be maging totoo, pwedeng hindi. Pero it's a sign, sabi ko nga sa inyo, parang yun na ang hinihintay nating sign na si Pangulong Duterte ang mag-iendorso kay VP Sara na tatakbong presidente. Sa Davao niya talagang isiniwalat. Sa Davao niya talagang inendorso si VP Sara. Malayo pa ang 2028 pero 2024, end of the year ng 2024, narinig natin sa bibig ni Pangulo Duterte, gusto niyang tumakbo si VP Sara bilang presidente ng Pilipinas. 3 years from now, baka babalik sila sa Taal, mabigay ng yearly gift sa mga tao sa Taal. Makasama na daw ni Pangulo Duterte ang bagong presidente na si Inday Sara. Palakpakan na naman yun. Pinamaya ng happy. Happy no kung talagang supporter ka ng mga Duterte. Parang it's a Christmas gift sa ating lahat. Diba? Malaki at grabe yung pasabog ng sorpresa ang ibinigay na Christmas gift ni Pangulo Duterte. Sa akin, no? Wala siyang revelation kasi si Pangulo Duterte talaga ang nagsalita sa harap ng tao. Thousands of people ang binigyan ng aginaldo. Diba? Uso pa ba yan? Na BBM, na Romualdez, ang uso na lang akap-akap. Akala nila yung akap-akap ang magbibigay, mag-aangat sa pangalan nila. Yung akap pala, ang dudungis sa pangalan nila, ang posisyon sa kanilang pagiging politiko.
Yun lang po mga kabibig ang ating latest lepag-lepag for today. Ano ang iyong opinion tungkol dito? Yung iba, binugbog nga ba si Baby Sara? Ano nangyari? Don't forget to like, subscribe, and share this video. Bye everyone! See you next time!